Good day mga kaberos! Sa video na ito, from bike to work, pauwi naman tayo ng bahay and kasama ko ngayon yung wife ko. And this is the first time na magkasama kami magbabike at gamit niya yung bagong binili natin na Falcon Folding Bike. So sa mga curious kung magkano ito at kung saan natin ito nabili, ilalagay ko po yung link sa description box below. And kung bago ka pa lang sa aking channel, ako nga po pala si RJ. Gumagawa ko ng mga bike rides and bike related videos na katulad nito. So kung ready ka na, tara, biyahe tayo! Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Nakakapagod. Ayaw na ka. Ingat ka dyan sa may intersection ha. Ingat ka dyan sa mga nilalabasan ng sakyan. Laughing and smoking in the shade. Pink clouds rolling through like ships in the sky. I fell a sadness in my heart, but I don't know why. Antipolo tayo rin, Mrs. Antipolo. You're asking for too much. And no, Go, Mrs. in God must really love us. Kanan tayo dyan. And no, heaven above Pasok tayo dito sa may green field. can't stop me now, darling. I love walking around. Yeah. At least dito mapresko baga. Ha? At least dito mapresko. Gilid-gilid ka yan. I've been walking in the country. Ito mga picture dito. Mag-picture. I've been chasing after my Ay sakto, ayun yung GCR. One, two, three. Tingin sa malayo. Ang taas naman. Picture tayo. Pag nagbabike ka, pwede naman hindi naka-face shield. Nagre-reflect kasi yung araw eh. Kamusta first day, madam? Nakakapagod. Ha? Nakakapagod. Sakit sa legs.
Sige, pasok. Sige. Alerto ka din sa mga nagbubukas ng pinto, ah.